Naging matagumpay naman ang isinagawang anti-drug operation o bypass ng San Lorenzo Ruiz Municipal Police Station sa Barangay Maisog, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Dakong alas 4 ng madaling araw, Pebrero 24, 2024 ng ikasaang naturang operasyon na pinagsanib ng San Lorenzo Ruiz NPS ang pangunahing ahensya ng pulis na nanguna sa naturang operasyon. Kasama rin ang Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, Camarines Norte Provincial Drugs Enforcement Unit at Camarines Norte 1st Provincial Mobile Force Company at kasama rin ang Camarines Norte Maritime Police at sa kaukulang koordinasyon sa PDEA Regional Office No. 5 ang naturang operasyon ay naganap sa Pro 1 Barangay Maisog sa bayan ng San Lorenzo Ruiz. Ang nasabing operasyon ay nagresulta ng pagkakaaresto ng isang tulak ng illegal na droga na kinilala sa alias Romel, 34 na taong gulang at residente ng Pro 4 Barangay 7 sa bayan ng Daet, Camarines Norte. Hindi po taga rito. Ito pong pan po natin, subject po natin ngayon is hindi taga San Lorenzo Ruiz. Pumapasok lang po para mag-distribute ng illegal drugs na namomonitor po namin kasi siyempre nakalatag po ang mga intelligence personnel po natin ng San Lorenzo kasama po ng ibang units po ng PNP wherein napinpoint po natin yung movements niya. Kaya mula po nung identify po siya is nagkaroon po tayo ng intel monitoring sa kanya and casing po na ma-identify kung paano yung modus operandi niya, kung ano yung schedule. So, ganun po yung naging proseso natin para na mahuli na ganito po ng bypass ang subject. Nakumpiska sa operasyon ang nasa 2.41 na gramo ng hinihinalang shabu na may katumbas na halagang umaabot sa 16,000 piso at 300. Samantala ang suspek ay kasalubuyang nasa kustudiya na ng San Lorenzo Ruiz Municipal Police Station para sa paghanda ng mga dokumentong kinakailangan sa pagsasampa ng naangkop na reklamo laban sa suspek. Tagasing ka. Sa may pinakatila ko sa may Moreno. Moreno? Sa Daet? Saan naman? Sa may ano po malapit sa Buritian. Ano, matagal ka na ano niya? Kailangan lang po. Ilan taon ka na nagdidilir? Napahaba ko na po yan. Ha? Ilan taon ka na? 34 po. Para sa totoo, Ricky Pera, BZN Beacon.